Manay Kinita! Apil mo ito na. Kikir lagi yung mag-ipang-invite na. Apil man mo. Session, yes papa. Okay. Ready. Hi guys! Welcome back to my channel! At kasama ko po ang Team Attitude, yours truly, Manay Kinita! Wang ising! Share din si Wang ising. At saka kasama rin namin si Mrs. Wang. I am here at the back. At sila Dwin at saka si Billy. Ayan, nahihilo na po si Ising kasi Matanda na po. ano na po siya, pregnant na po siya dahil po nagkita sila last night Ayun. ng kanyang fairy god Camular. So ngayon guys, ang aming team dahil wala naman kaming gagawin at saka sobrang blessed dahil Uy, nag-istorya siya. nag-crab-claims na po ba niya? Mugawa. So, wag kayo, ang ating mga aso dito, Louis Vuitton. Si Louie na si Vito nasa gawa. So ngayon, ang gagawin po namin is mukbang challenge. Kainin po namin ang selecta na favorite ice cream ng Team Attitude, ang cookies and cream. Yes. Bakit na excited? Bakit pinagsama ang cookies at cream? May kwentong kribesko ka ba dyan? Yes, pinagsama ang cookies and cream dahil noong unang panahon, ang cookies daw ang... Start na, Ken. Noong panahon ko, nakakilala ko si Cookie at si Creamy. Yeah. Tapos nung last night, nag-emote si Cookie. Okay, sinave na ko. So ngayon, bubuksan na po natin para makita niyo po. At saka magpapasalamat na kami sa sponsor namin dito, si Ate Millet. Yes. Ate Milet. Ayan na, si Ate Millet. Thank you. So, kakain po kami ngayon, guys. So, ito na po yung Kung nagtataka po kayo, wala po si Boy kasi po may session road po siya ngayon. Nagpabintusa. Ay, nagpabintusa. Yeah, nagpatanggal ng panuhot. Ganun talaga kami dito sa Team Attitude. Nagpapatanggal kami ng panuhot every Friday. Set na na, So, set. sinidor na ikaon sa ice cream. Yes, spaghetti po kasi puritas po. Spoon na rin. Bukas your own, shushara. Napaka-excited si Billy. Nakaw po siya ng isang damkalang po. Nagpangatol. Ano yung kamay niya? Yung kettles. Kettle corn. Ayan, so, kakain tayo. Tawagin din natin si para makakain. Ayun. Gian, dali. Sama ka sa vlog. Dali ba? Duwala na naman. Uy, ay, kain na lang. Wala ka abanda si Dwayne. Naguna-una. Kahit kamot lang yung makita mo, Gian. Huwag ka nang maulaw dyan. Dala na Hatan lang. kita dyan. Ay, hatan mo na Hatan lang. ko na lang siya. So, thank you so much, Ate Melet, for the ice cream. Yes po. Na-charge pa kami ng 100 dito. Dahil on diet po ako, para hindi po umeffect ang taba ng ice cream, bumili po ako ng Fit and Right. At saka si Ising po is very happy kasi maraming blessings ang dumating at saka bago na po ang mga Kennedy. Tinidor lang po kami Ayun po, dito. sa mga gusto po magpautang ng pera, please po, nangangailangan po ako ng pera ngayon. Pataglo, di ko kaabot. Galing lang pin. Mubo ko yung So si niya. Mrs. Wang po talaga, hindi na talaga siya kasali dapat dito kasi gumagawa siya ng letter. May nagpadala kasi ng letter sa kanyang Para sa... buha mga pachikaron. Kasi binayaran po siya ng 100,000. Kung hindi palitan siya Ken. Mayaman na siya. Grabe ka, barat! Ang nice! Kasi po, hindi pa ako magastos kasi yung YouTube namin dahil hindi pa nakuha yung pin. Ciao, akabalo. Tinuwalag na ang YouTube. Timba ko lang. Grabe ba itong airport? What happened? Hindi ko kasulod. Sa... Ang net. Ha? Net. Internet na.
Ha? Net. Mawala-wala ang net. Nagalag-out na mo ba kay katong last hindi mo na ginagawa. Nana dyan itarong na po nag-log-in sa iyong mga banks ba mo. Ay, naku. So, nagagalit po si Wang. Ganyan po siya magalit pag may mga edad na. Ano, may party po kami dito si Mickey Mouse. Mickey Mouse. Yes, actually po, yung edad ko po is pa lang po, 29. Tapos yung kasama ko po si Manay, 48. Nakita niyo yung natagat yun ng ice cream ko. Ikuha mo na. Uy, Dwin, magsalita naman kayo sa vlog. Oo, kayo nagkain ng kain. Bakit salita naman kami? Bakit kayo nakafocus sa ice cream? Nagpangurong ka. Alam niyo, anong masasabi niyo sa taste ng ice cream? It's very tasty. Very tasty and Yeah. masarap. Why the ice cream is so soft? The other ice Because the other ice cream is very soft because it's not in frozen. Matanong ko lang kasi pag kumain ng ice cream talaga dapat mainit ang panon. Galing ka kasi naligo, Edwana. Anong feel mo ngayon? napakalamig. Excited ka na ba sa Session Road? Acoustic session ka ba ngayon? Bintuos sa ice cream. Wow. So happy. Si Billy nagpagam. In fairness kami ni Billy kasi nabot talaga kami ng na mag-ice cream. Cookies and cream, my favorite. Yes, kaya nga inamong nila ako. Ako yung gusto ko talaga. Alam, masarap yung cookies and cream. Pero mas masarap, yung paborito ko is Rock and Roll. Pero ang aabangan ko talaga na mukbang natin Maring, ang lulutuin ni Insting na ginamay. Kasi sa mga hindi po nakakaalam. What is Tagalog ginamay? Smallings. Smallings. Tagalog yan, hindi siya. Ano ito magbugo-bugo sa yung vlog? Ano ang Tagalog? English ng ginamay? Yeah. O Tagalog? Tagalog. Tagalog ng ginamay? Minaliit. Ay, nakakak po talaga. So yun po, kahit hindi ito nakagraduate po, matalino po Matalino to. ako talaga kasi siya. po, yung utak ko po talaga advantage po. Sa mga po, Secret lang. nais ko lang sabihin, meron na kasi kaming yung host ng gasol at saka connector sa stove. So si Wang Ising talaga, ang family niya is, sila po ang kilalang chef sa Turil. Yes. Yan. So, aabangan natin ang kanyang lutong, ginamay, at saka marami pang mga putay. Dahil last time, sa birthday ni Boy Boy, ang sarap ng Yeah. pansit. At saka yung specialty ko po, dinuguan. Pakakainin ko si Manay ng dinuguan. Thanks. Ay, sorry, bawal pala sa kanila. Oo. Bawal sa akin, pero ikaw, kumakain ka ba ng Meron akong specialty. Ano? Yung Jubur. Juboro. Juboro. Gusto mo? Di lang ka nag-jubero na. Gagana ako kay Lichon Billy. Mami! Hilom. So, ganito po kami kumain dahil sobrang maingay ang family dito. Waray, sorry ka. Wala lagi interest si Kuan eh. Manait og si Kuan. Billy. Ang bakit sila magpingong-pingong? Nausa mo. Apa yung good miss? Tuya to oh. Sudah mo. So, Dwayne? Makatulog lagi mo. Anong pakiramdam mo ngayon na kumakain tayo ng ice cream? It's very cool. Ay, si Dwin eh. Lami ay. Ay, si Dwin, Salamat, salamat. 8 minutes na po yung brand ni Manay, pero yun lang po ang nasabi niya. So, Billy, ikaw naman, Ang sarap. Ano naman yun? I really like Billy so much. He promotes business. Different kinds of business, Never kong as long naka-experience. as legal. Yes. First time ko na-experience na isang straight guy na nag-promote ng love of the love shorts. Yung mga shorts, magaling siya sa shorts. H&M na lang branding mo bili, no? H&M. Saan yung H&M? Human. How much? How much? Wow, ang kakak mo. Talino talaga. May bata sa likod ng sasalita. Madali na pala yung namin dito, yung head, ang tawag dyan. Head booster. Hindi, si Mayordoma namin sa Si Lumingming. si Mikmik. Si Mikmik. So, Laura to, okay lang no? Ngayon naman. Manay, ito ang pakwento pa. Nai mga question. So may tanong daw tayo ngayon kasi Wang Ising kailan ka daw mag-aasawa? Depende sa Sarap ng siya. ice cream.
Ano ba yan? Nagpangulo ka. Nagpangulo ka. Bila ba ka? Nagpangurog si Ed. Ang sarap ng ice cream kasi. Excited kasi sa Station Road. Oo. Uy, tsaka na. Jules. Ha? Jules. Binex din. Nag-una mo sa Station Road. Ayan, hayaan mo na yung si Boy Boy kasi bawal kumain ng ice cream pagkatapos magpintusa. Yes. Naman Kasi malamig yan. Naman tayo yung Pino. Ay tando. Ayun na, naka-open na rin ako sa webcast. Sa net na yan. Oh my So God. guys, sana May sa... copyright man na. Right claim. Ah. So, no problema sila sa kanilang pinost na... Kasi yung YouTube po napaka-arte po talaga. Kailangan walang music. At kailangan mo talagang events nila. Mm-mm. Ayan po. Oo. Hindi man maano mag-get. Alam mo, nakakatanggal ng stress yung ice cream, no? Yes, of Kasi course. padaan po. Ayun po siya. Hindi pa tapos yung vlog. So, magchika ka naman dyan, Ed. Alam nyo guys, ayan, bibili kayo ng ice cream. Ano favorite flavor mo? Rocky Road. Mm. Kasi yung road kasi may mga rocky. Oh, kaya masarap yung Rocky. Yes. Mm. Actually, nakatikim na ako ng Rocky. Sa may road. Ay, I like that. Kakak mo ng friend. Pero mas gusto ko yung kanina na entry ko. Ayoko na ng... Ayaw mo na, diba? Ano gusto mo? Wala. Di na kumain mo ano. Nakatayo ng Sige, yun sa mong monetization. Uy, 11 na. Okay, okay. Nagdali mo, babe. So, Dwayne, magsalita naman kayo. Naunag. Kailan ka ba mag-vlog? Kuha na yung cellphone. Kasi si Dwayne at saka si Billy lang po yung only boy sa team namin. Ako yung pangatlo. Oo. Ilog. Boy na kagwaywas. So, huwag mong tabunan si Isi. Ay, gusto ko lang pasalamat sa sponsor ng ice cream. Thank you so much Ate po, Milet. Team Ate Milet. Yes. Thank you, Ate Melit. Nakapinto na talaga is in-chick. Ayan. Millet in-chick in. Sleep. Oo. Sleep. Sleep! Ayan. So, eto po kayo na. Kaya pala kasi hindi naka-bank. Oo. We should on lahat. Katid ayun. Okay na siya. Smile naman kayo. Kasi, Ano po, it's 4 a.m. po. Kumakain kami ng ice cream. Yes. Tama ba to? Saan ako din? Lulan? Yeah. hello. Yung mga nilabas sa likod mayordoma. Wala na, hurot ang pilot na tanan. Bakit ako duster? Ite? Sino ka daw? Ano? Wala na gulang yung Tapos, So, thank you so much, guys. Maraming salamat po sa mga nag-share ng kanilang love and blessings sa Team Attitude. So, once again, thank you so much for aming pong mukbang challenge na ice cream po na cookies and cream. Once again, my name is Manay Kinita. This is Mrs. Wang. Don't forget to subscribe my channel, Mrs. Wang. Wang Ising TV, Lechon Billy TV. Thank you so much. Kaya na kayo. Manay, ay, kay Robin, nagsul pa ang TV. Ikaw. Evan na na TV. Lahat ng extra ng power. Dapat power. Power dapat. Gusto mo yun? Yeah. Bye. Thank you so much! Yours truly, Manay Kinita. Yay! Wang Ising, ayo-ayo mo. Don't forget to subscribe my channel. Hashtag Mrs. Wang, Mrs. Wang, Mrs. Wang. Yan. Lechon Billy. And Kay Robin, don't forget to my channel. And, Edwin Melit. wala yan mo is ay char. Thank you so much, ice guys. cream. Timilet, salamat. Ate Melit, salamat. Minute. Ako ang pinapalit. Thank you so much. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button. Thank you!